mga boss, at ngayon mga boss ay meron tayong rescue mga bossing. Ito kami sa highway mga boss, at bigla na daw hindi umandar yung sasakyan. At pinarado lang niya saglit at tapos ayaw nang umandar mga bossing. Kaya subukan natin baandarin bossing kung ano ba naging problema. At start niya kap. Start niya. Start no. Start natin mga boss. Nalagitik lang yung bossing, nalagitik lang yung starter. Pero yung saglit lang boss. Nakita kong problema nito mga boss, itong sakit ng starter tingnan nyo. Dito mga boss, hindi makita itong sakit niya na nakakabit dito sa solenoid. Sige boss, start. Yun nag-loose yung sakit niya, kaya ang gagawin natin mga boss ay higpitan natin yung sakit mga boss. Ayun, diretso na tayo sa sira niya. Hindi na lahat ng nalagitik ay may problema yung starter or solenoid. Una, tingnan naman natin yung contact niya between the solenoid at saka yung sakit ng starter wire. Kasi ito yung nakita ko mga boss na may problema itong nakakabit dun sa starter solenoid. Ngayon, yung tinulak ko ng konti ng bahagya ay nagkukontak siya mga boss. Ngayon, ang gagawin ko ay papalitan ko ng sakit. Ito. Kap, ano yung kaupan kap? Ha? Kaupan mo sabat. Hoy! Lad! Hawak na koy. Hawak ko ng video. Videohan mo si kakabitan natin ng sakit to. Ay may na-splice na ako dito mga boss, at subukan nating palitan ng sakit. Kasi naglo-lost yung contact niya. Ito na yung sira mga boss. Pero nung tinulak ko ng bahagya yung sakit niya na nakakabit doon sa starter solenoid ay nagkaroon siya ng contact. Kaya ibig sabihin ay nandito yung problema. Wala doon sa starter motor or sa starter solenoid. Kaya kung ganitong sitwasyon mga boss ay unahin natin yung sakit niya. Baka lost contact lang siya at hindi tayo mapagastos ng malaki. Kanyan yung trouble mga boss. Hindi muna tayo direct doon sa starter solenoid or starter. Tingnan muna natin yung mga basic niya yung kakabit sa kanya, ganyan, para makuha natin yung problema. Baka mamaya kung palit tayo ng starter solenoid ayaw pa rin. Kailangan natin na unahin yung nakakabit sa kanya. Kapitan natin mga boss. Lagyan lang natin ng electrical tape itong sakit. Medyo maingay dito mga bossing kasi nandito kami sa highway. At sana ay mapaandar natin tong sasakyan na hindi tayo makabili ng pyesa. Kapit na natin mga boss. Subukan natin i-start. Start. Start natin.
Maganda siya mga boss at ang nagiging problema lang ay itong sakit. Maganda siya pero higpitan na natin ang bagya para hindi siya maluwag. Itong mga sakit mga boss ay maluwag. Kailangan ito ng magandang kuryente na dadaloy doon sa starter solenoid para magkaroon siya ng solid na kuryente. Okay, subok. Tapos yung ano lang yung sira, yung packet na yung yun lang yung tapos tuloy pala tayo masisulang kalang natin sa problema lang yung mga setter na tulpi ng parts.